Hello mga Lods, welcome sa ating channel. Itong video na to, i-upload ko to kasi medyo marami ang nagre-request doon sa kung paano i-open yung front panel ng ATX na reader itong gamit ko ngayon. Kaya ayun, naisipan ko i-upload ko na lang din siguro kahit maiksi lang yung video, at least makatulong sa inyong lahat.